Masih ningon sa ako binibinas. Masa ningon ko sa bimamapas mo. Kaya mati, raw mati. Sa ningon niya sa tuloy. Awawin man sa kasi. Sa hindi sumusumong ka ako sa yung lo na kasingas. Kaya mati, raw karam ng doble. Isa ningon niya sa tabi nila. Ay di kau yan. Ay di mo do masih di mo sa puso. Emma, imo Emma. Tarik pa po. Kali na lang ako ipakulasin ko sino na yung ha. Tek rin ni hey. Chalo. Rosiloro. Inamok si Sarah. Mama, hadap kami sa ko kami wahay na. Labong maduna. Ay gi kung dalaga hay rabuni ni hay. Chalo. Tengkrani, rosiloro. Inamok si Sarah ni Kaduna. Kung sa iso mata niya. Ay mata sa iyo na sa iyo. Sama ko siya. Nang nga dumi na muna kaniwari mo. Yemoy. Imam na pula pa po sa ising ano. Ipana duman na ginoy na lurugi. Ipana urigi ko. Pakun. Ang pala. Ayo. Imam na kunin na. Ilang na sila pangino po sa ising ano. Ipagipam tayo. Ipadukan ko ito. Ayun. Imam na pango tayo. Namang bunga. Kung si sa ising naman. Hindi na ako sa. Sasabihin ko. Imam yung akan na doon yung ni. Paano mo kani tayo? Ano? Nagpamasa mo na. Nabunga ito yung kapanda. Huwag ako nung nabahay ko doon yung taga doon ito. Ay, kata. Ano? Ato siya ngayon sumunod na po niya sa mga po eh. Mani pa. Mani na. Pwede ko na isa. Yari. Nang nasa nubiburo wala ibra. Isa ano pagiwara? Na sino pa di? Ay matari tabot na to. Nasabi na sino pa na yung edano mata. Laos-laos na talaga. Kema, Pabo. nagtasaulay nga sila niya. Nang namaturo ko. Ipa niya, nang nagpunan po sa ising na to. Dupa na gilaw kiyay ko. Ipa lor. Mama, Tasaw. Naman ka tasaw. Ay sa ko na. nagtaray mo kang lagi. Nabong na naman ang ibig. Tasaw. Nang na, sa ko ba natin kasi, siya ka di sulo mo Tasaw. Sa ko ko kung si sa hinalo. Ay matang sa iyo na tayo tasaw. Matang sa'yo, kayo na. Nang na, sa ko ba natin kasi, siya ka di sulo mo ba? Ha? Siya ka di sulo mo Tasaw na nasan ko sa ko gusto kang napamili. Nasan na yung kaya na tasaw. Sa ko ba kita kina? Awang muntian ako nung gawin na tasaw. Luhumuli ako naman na. Diyan na naman ang darasina. Nabong ay napakadi. Hama-hap ka ba? Sak-sak ko mamamata. Sabi na raga. Nabong di alam ba? Isang nagkulot ang kuna. Isang nitotot na. Nung siyo na tamadure. Nabong ay niya pa madi. Tasaw. Magalit aning sa ay kilit ko ang tasaw. Hai ni kisa na bising nga doon ay nambara. Ay ko hindi mo naman siya. Nung siya sa namin ay hindi mo na. Diego. Ningon sa kumot na lang na. Mabung mapaway ba? Masan masising mo. Hey, mali siya na ni Nitaro. Tasaw. Ako, ay naaroy. Ay matang sa iyo na langit tasaw. Nang ko tasaw. Nabung lahir mo na ito na. Nabung na sa kumot siya. Daging jubro. Tasaw. Tasaw. Nasa ginapanggal. Kanana layo. Kanana nakot. Ang matalag
봤어. 우리나마 정만하게 봤어. 그리고 의사 거꾸니라 모르겠어. 우리 배마. Jauh, lakam ni bra. Ini mai mai. Ay lang ang libre. Ayah kita udah kuih nunggu tapi kayak ini. Nah saya kata lantai kalau mai mai lah, nunggang mai bela karena. Siksunan ka din ako. Yung. Sige sige. Heglo ang kibig din. Kung matanda, ningo sa ko. Pag-awa nang lawa ya kita ba. Ado na ay dito na wala ang libre. Ayah kayak saya sih. Ayah kayak jauh na. Takau mungkin tempat kau belakang na bro. Hoy ni. Aduh mo, nunggu ta. Imong sida mumon minok tam na asok ki mate. Tamoy. Wah nakang. Tamoy. Toyak sumagi mateng pangningi. Tu bayang yung giminay umit kari doktor bayang na. Nasi ese. Ningo sa ko wala wala dito. Lawa na dito na sa itigi. Ang nero libre. Nasi yaw hay mo lagi. Tasaw. Nang handu ba? Ay matang sa ido na laag ya tasaw. Jauh. Makin apuro iba na. Makin sa ko bosat pagaya ko biram na patubo. Tu kamay na sa ko bosat ka din mo jauh. Tamoy. Kanina na ay. Tu na na kasam man harip. Mata lahat na sa ko sa. Salan ninge tu upay lang ten. Tamoy. Sahi ang magi manunda. Ang mutang to paninga sa ko bosida. Na kuy me amna. Ay isan mo. Sa ko bosit mo ya ra na tingni bosibo. Kanina no. Kali isau. Yang salan ninge tu isau ki makal wono. Mayang tu ini yang na pajar mo ya tu. Isau na isi na sa ko bosat sa harip tu. Nung si sing na pun laga mulak pa nga ko sa mana ka ni harip. Mama mapawi ba? Mabu mapawi bishinga. Masih masan simbu. Hasan harai tindale haptuna. Hasan yung ganda ba simbu. Mapuroi ba? Mani mapuwi bishinga. Ay tin yung malay hindi ko. Saran ni mamona. Saran naman ni hakip na tinana. Tasaw. Nang sila laag ka. Wasik ang nangaling sibo ka. Nungi bima. Ay matang sa ido laag hay dito. Nabung na hay bisi. Sunaya ro daw na tro. Ay matang sa ido laag. Nang handu ba? Moy. Kacau. Chan mo to ro. Sin ay dali. Nungi bima. Ang may yado din na nabung sa tumitig ko.